Stay with me and let's talk about this mechanical keyboard. This is the Z-Friend ZA68 Pro, a 65% mechanical keyboard with the hot swappable keys. And inside the box, meron na yung kasamang manual, USB to USB Type-C cord, dalawang switch, at saka yung kanyang keycaps puller. At ganito nga ang itsura ng keyboard. Ang ganda nga ng kanyang color combination ng kanyang keycaps, which is blue, green, white, at saka brown. As you can see, ang keyboard na to ay merong knob, which is pang-adjust ng volume at ang kanyang RGB light. Sa baba ng knob, makikita natin ang LED indicator ng caps lock, windows, at saka yung kanyang battery indicator. Sa likuran naman, makikita natin yung kanyang dongle, which is a 2.4G connectivity. Hindi yan basta-basta mawawala dahil nakamagnet yan sa kanyang likuran. Makikita rin natin dito ang kanyang 2 levels of adjustment for the ergonomic design. Andito na rin sa kanyang likuran yung kanyang toggle switch for on and off. At meron din nga siyang RGB LED dito sa likod. At ganito nga ang itsura ng kanyang lights. And if madilim yung room mo ay makikita mo pa rin yung kanyang letters at saka numbers dahil tumatagos po yung ilaw niya sa mga ito. At gaya nga ng sabi ko kanina, pwede mong i-adjust yung brightness ng ilaw gamit ang knob na ito. Supported din ito ng Windows and Mac. Tri-mode nga pala ito mga idol, no? May 2.4G connection, Bluetooth, at saka pwede mong gamitin yung wire na kasama niya. Dito ituturo ko kung paano mo papalitan yung mode ng RGB light dito sa keyboard na ito. So, pindutin mo lang ng sabay ang FN at saka itong button na ito. So, mapapansin nyo, mag-iiba yung mode ng ilaw niya. Ayan. So, napakaganda mga idol, no? So, siya nga pala mga idol, no? Yung keyboard na ito, pwede siyang single color lang. Kaya ituturo ko naman sa inyo kung paano siya ililipat sa ibang kulay. So, press nyo lang yung FN at saka yung tab. So, meron siyang rainbow color, kulay red. Hindi ko alam kung anong kulay ito, pero parang mapusyaw na yellow or kulay white. Kulay yellow-green. Ayan, napakaganda mga idol. Lapit ko lang ng konti. FN at saka tab. Ito kulay green to. Or neon green. Kulay blue. Violet. Purple. And kulay white. Yan mga idol, may single color na backlight po siya. Next, pakinggan naman natin yung tunog ng keyboard. And that's it for this video. Kaya kung nagustuhan mo yung keyboard na ito, pwede kang mag-order dyan sa ating yellow basket dyan sa baba. Don't forget to follow me for more. This is Affiliate. Bye-bye.